natin na ipasyal kayo dito sa St. Petersburg, Russia. Nandito ako ngayon sa Nevsky Prospect. Ito ang pinakasentro at isa sa pinakasikat na tourist spot or tourist area dito sa St. Petersburg. Napakadaming makikita dito at isasama ko kayo ngayon para puntahan natin ang mga sikat at napakagandang historical and tourist spots dito sa Nevsky Prospect. At first kayo, nandito tayo sa isang palasyo. Ang pangalan dito ay beloselsky-belozersky. Nakikita nyo ang mga detalye ng mga statwa ay napakaganda. Hindi ko alam kung paano nila ito nagawa, pero napaka-artistic ng pagkagawa nila nito. Usually itong palasyo na to ay ginagamit na ngayon bilang concert ng mga musical concert. So yan ang natin stop. Pero ngayon, marami pa tayo pupuntahan. Tara! Okay, tapos ito naman ang Bridge na makita mo may 4 na statwa na nagkukwento ito ng storya kung paano ang isang tao ay na-tame ang kabayo. So ito ang mga pictures niyan. Ito naman ang pinakasikat na River. Nakita niyo, napakaganda. Para siyang Venice ng Italy. Aside from that, ang maganda dito sa St. Petersburg, ang mga buildings nila, ang mga arkitekto dito ay very European at ang mga detalye ay sobrang ganda talaga. Pwede tayo mag-boat tour dito. May mga videos kami about boat tour. Sana i-check niyo. Tara! Emporium. Ito siyang tindahan ng mga chocolates, cheese, at iba pang souvenir. Medyo may kamahalan siya, pero ang pinaganda ng Elysium mo sa Emporium ay yung interior niya. Napakaganda at para kang nasa palasyo. Libre pumasok, kaya pumasok lang ako dyan pero wala akong binili. Tara! Pasok tayo dito. Ayan, yung nakikita niyong building ay ang Alexandrinsky Theater. Isa to sa isang pinakamaganda at classical na teatro dito sa St. Petersburg. Diyan ka pwede manood ng mga opera, ballet, at marami pang iba. Napakaganda sa loob niyan. Okay, next naman, tara! Bababa tayo gamit ang underground pass. Dito sa underground pass, makikita natin na ibang souvenir shops. Ayan. Kita niyo ba mga iba't ibang souvenir shops? Ganun din, mga tindahan din ng mga souvenir shops. May mga ref magnet, mga mugs. Tara, labas tayo. Ito naman ang Gastini before. Yan ang traditional na department store ng St. Petersburg, Russia. Excited na ako kasi malapit na ang mga pinakasikat na tourist spots dito sa St. Petersburg, Nevsky Prospect. Sana excited din kayo! Tara, dali!
pinakasikat na cathedral dito sa Nevsky Prospect. Usually nakikita nyo ito sa mga postcard. At maganda rin sa loob ito. Ito talagang ginagamit na bilang Orthodox Church. Minsan makikita nyo nagmimisa sila sa loob. Tara, pasok tayo. Lalo na sa Nevsky Prospect is magkakalapit lang ang mga major tourist spots. So hindi mo na kailangan sumakay o mag-taxi o mag-bus. Nakalit lang at makikita mo na ang mga major tourist sites dito sa St. Petersburg. Tara, ito pa. Nakikita niyo itong building na yan? Yan ang tawag ay Dom Kiniki. Isa yan sa pinakasikat na bookshop at souvenir shop. Usually, dyan ako bumibili kasi affordable ang mga presyo ng mga souvenir items katulad ng mga ref magnet, mga postcards, mga bag, mugs, t-shirt at marami pa. Diyan din makikita sa second floor yung isa sa pinakasikat na restaurant. Yung ang tawag ay Cafe Singer. Medyo may kamahalan pero traditional Russian cuisine ang siniserve nila. Napakaganda ng building, di ba? Ayan, tara, may papakita pa ako sa yung isang pinaka-the best at sikat na tourist spot o landmark dito sa Nevsky Prospect. I'm sure medyo familiar kayo dito. Tara! Tignan nyo ang detalye ng building ito. Ito na isa pinakamalaking surprise ko para sa inyo. Yan! Nakikita niyo ba? Yan ang church, Church of the Savior on the Spilled Blood. Ito siguro ang isa sa pinakasikat na landmark, if not the very most famous landmark ng St. Petersburg, Russia. Ang church na to actually, hindi siya nagamit na bilang church. Bali, kaya to tinatawag na Church on the Savior of Spilled Blood kasi dyan sa lugar na yan, pinatay or inassassinate yung dating emperor. Ang pangalan ng emperor ay si Emperor Alexander II. Ang ganda-ganda, di ba? Tara, lapitan natin at i-check natin ang detalye ng church na to. Makikita nyo kung gaano ka-intricate ang pag-design ng church na to. Tara? Warning pala pag nandito kayo sa wag na wag nyo papansinin ang mga naka-costume kasi ang laki-laki ng charge nila. Sabihin nila sa'yo, uy, gusto mo magpa-picture? Pag umuo ka, edi nag-picture na kayo, aba, ang laki ng isisingil sa'yo. Minsan may kakilala ko na loko, ang sinisingil daw is 4,000 ruble. Grabe, di ba? Kaya, tip ko lang pag nandito kayo, i-avoid nyo sila as much as possible. Hindi lang yan, marami pang ibang mga naka-costume dito. Habang naglalakad tayo, kwentuhan ko kayo. Dito rin pala sa Nevsky Prospect, aside sa mag-ingat kayo sa mga naka-costume, mag-ingat din pala kayo sa mga pickpocket. Maraming mga kawatan dito. Magagaling sila at na-open nila yung bag mo. Naalala ko one time, meron akong kaibigan na bumisita dito sa St. Petersburg. Naglalakad kami dyan, dyan lang sa kabila. At meron lalaki na matangkad na nasa likod niya at binubuksan na pala yung bag niya. Buti na lang, napansin namin na bakit kaya lapit ang lapit ko si Kuya? Meron ba siyang gusto kay ate? Pero hindi. Ino-open na pala yung bag niya. Buti na lang, napansin namin agad at wala siyang nakuha. Kung magpipicture kayo dito sa Spilled Blood, maganda sa kabilang side para makuha nyo yung picture ng yung church ng buong buo. Ito pala ang Russian Museum.
iba't ibang mga paintings ang makikita sa loob. Napakaganda at pinakasikat na Church of the Savior on the Spilled Blood ng St. Petersburg, Russia. Ang ganda-ganda, diba? Nakikita niyo yung mga detalye. Para siyang Lego na pinagdikit-dikit. Ganun ang feeling ko kung anong itsura niya. Maganda din sa loob niyan. Gusto niyo makita ang nasa loob niyan? Meron din kaming video na ginawa about sa loob ng Church of the Savior on the Spilled Blood. I-check niyo din, ha? O diba, napakaganda. Aside sa pwede kayo mag-picture dito, meron pa akong alam na lugar kung saan mas maganda rin mag-picture ng Church of the Savior on Spilled Blood. Tara, malapit lang! Ayan, ito naman ang Nevsky Garden. So dito sa loob na to, merong isang magandang picture spot na makita mo yung spilled blood. Magandang backdrop siya. Bale, tingnan mo yung gate. Napakaganda ng gate, diba? Talagang effort ang paggagawa ng mga struktura at arkitekto dito sa St. Petersburg. Lahat ay napakaganda at lahat talaga may art. Pasok tayo. Ayan, so sa spot na to, dito sa spot na to, maganda mag-picture kasi sa likod dito ang Church of the Savior on Spilled Blood. Tara, ikot tayo, tignan nyo. Ayan. Ayan, dahil nandito na rin tayo, ikutin na rin natin tong church na to. Tara? Or other likod niya or other harap niya, dito ka bibili ng ticket para nga makapasok sa loob. Ang price niyan ay nasa 350 rubles. Ayan, diba? Napakaganda ng church na to. Ngayon, balik tayo sa Nevsky Prospect. Maraming mga boat tour company na nag-o-offer ng mga canal tour and river tour. Isa na yan. Ang price niyan ay nasa around 1,000 rubles per adult. Ayan, nakabalik na tayo sa Nevsky Prospect. Puntahan naman natin ngayon ang susunod nating tourist spot.
General Staff Building at ang Winter Palace. Sobrang ganda. Nakita mo mga detalye ulit. Nasa kita na tayo ng Palace Square at ang building sa likod ko, ang tawag dyan ay ang General Staff Building. So, ang General Staff Building, sa loob niyan ay isa ring art museum. Ang art museum na to ay parte ng Hermitage Museum. Kung papasok kayo sa loob, make sure na siguro isang buo o kalahating araw na nasa loob kayo kasi napakalaki ng museum na to. Maraming makikitang mga artworks. Ngayon ang nakikita niyo ng mga building sa likod ko ay ang Winter Palace, also known as the Hermitage Museum. Yan ang pangalawa sa pinakamalaking art gallery sa buong mundo, susunod sa Louvre Museum ng Paris. Ang Winter Palace din ang pinakahuling residential palace ng mga Tsar or ng mga Emperor and Empress ng Russia. Tara, puntahan naman natin yung susunod. Peter and Paul Fortress. Diyan nagsimula ang St. Petersburg. Another interesting thing, sa loob niyan ay may cathedral o church na kung saan nakaburol ang mga Tsars or ang mga Emperor and Empress ng Russia. Ang river na to ay tawag ay Neva River. Pwede kayong mag-boat cruise or boat tour dito, umaga, hapon, o maski madaling araw, lalo na pag may drawbridges tour. Ibig sabihin, itong mga bridge dito sa Neva River ay nag-o-open up para makadaong ang mas malalaking barko. Exciting ang drawbridges tour. We highly recommend it. Ayan, punta tayo sa iba naman. Narinig nyo ba yung malaking parang pagsabog? Yun ay isang cannon shot na everyday dun sa Peter and Paul Fortress ay nagkakaroon sila ng cannon shot tuwing 12 noon. Yung pupuntahan naman natin ngayon ay isa sa pinaka-favorite ko. Dalawa na lang ang papakita ko sa inyo. Pero nakakamangha yung pinakahuli. Abangan nyo! Ito naman ang Bronze Horseman. Ito ang isa sa pinakasikat na monument dito sa St. Petersburg, Russia. Si Bronze Horseman ay actually si Peter the Great. Si Peter the Great ang founder ng St. Petersburg, Russia, and the city is named after St. Peter. Ayan, puntahan naman natin ang pinakahuli nating parte ng tour nito. Isa pa sa pinaka-nagustuhan ko dito sa St. Petersburg, Russia ay ang dami-daming mga flowers kung saan-saan.
Lalo na tuwing spring, meron silang tulips festival. Tapos dun sa botanical garden nila, may cherry blossoms, tapos meron rin mga peonies and roses. Kaya sobrang nagustuhan ko yung mga flowers and gardens dito sa St. Petersburg, Russia. Tara, ito na yung pinakahuli. Ayan, ito ang St. Isaac's Cathedral. Ito ang pinakamalaking cathedral sa Russia. Ayan, so napakaganda ng St. Isaac, diba? Kung nakikita niyo yung dome na yan, sabi nila ginto daw yan. At alam niyo ba, sa loob ng St. Isaac Cathedral ay ginawa na siyang museum ngayon at yan ang pinakamagandang museum o cathedral museum na nakita ko sa buong buhay ko so far. At isa pa, aside sa museum, nakita niyo sa taas na yan, yan ang colonnade. Pwede kayong pumunta dyan at sa taas niyan, pwede kayong mag-tour ng 360-degree view ng center ng St. Petersburg. Napaka-cool, di ba? Tara, i-check natin ang close-up ng St. Isaac Cathedral. So dyan nagtatapos ang ating pasyal sa Nevsky Prospect at main tourist spots ng St. Petersburg, Russia. Actually, marami tayong pwede pang puntahan katulad ng Catherine's Palace at Peterhof Palace na medyo malayo. Pero, igagawa na lang ako ng ibang video doon. Sana nag-enjoy kayo dito sa mini tour natin at sana next time pag wala ng pandemic, makapasyal kayo dito sa St. Petersburg, Russia. I highly recommend it. Mag-enjoy kayo at syempre, isang importante ay budget-friendly ang mga prices dito. Affordable siya. Salamat sa pagsama sa akin ngayong araw at sana nag-enjoy kayo sa video na to. At please, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel namin. Marami pa kaming fini-feature ng mga contents about St. Petersburg, Russia and our life in general kung saan man kami sa buong mundo. And thank you so much everyone. Until